Ito ang isa sa pinaka-popular na affordable sports car na binibili ng mga car enthusiasts dito sa Pilipinas. In this series na Usapang Car Guy, pag-uusapan natin kung paano tayo nagkaroon ng Toyota GT86 / Subaru BRZ / Scion FRS sa US. May sari-sariling versions ng auto na to ang Toyota, Subaru at Scion. So just for the sake of this video, i-refer ko na lang yung mga auto as the GT86 unless may specific akong details na minimension. Part 1. Bakit nila binuo? During the mid-80s and mid-90s, si Toyota is at its sportiest. Nagproproduce sila ng performance cars like the MR2, Celica at yung Supra. They were keeping the dream alive for Toyota. Sila ang tinatawag na Toyota triplets. Pero fast forward tayo sa mid-2000s, si Toyota ay naging kilala for making cars like the RAV4, Camry at yung Prius. Alam ko na itong mga coach na to ay popular for reliability. Pero hindi sila kilala for performance. So, naisip ni Toyota na gusto nilang bumalik sa sports car game para maging exciting naman ulit ang Toyota brand. So in 2007, pinakilala nila ang concept sports car nila na FTHS. Ito ay isang front-engine rear-wheel drive sports car na may hybrid V6. It kinda looked like the GT86 but not. Pero makikita mo sa design niya na dito nanggaling ang design ng GT86. In 2008, bumuli ng stake ng Fuji Heavy Industry si Toyota for $311 million. Kilala nyo ba ang Fuji Heavy Industry? Well, ito ang parent company ng isa sa mga competitors ni Toyota, si Subaru. So naturally, naging mag-best friends si Toyota at si Subaru. Sa una, si Toyota at si Subaru ay magde-develop daw ng SUV. Pero tandaan mo, Toyota wanted to get back in the sports car game. Ang daming pinipitch na collab ideas ni Subaru kay Toyota and one of them was a sports car. Dahil dito, Toyota agreed to this sports car collab with one condition. Kailangan ang kotse na iproduce nila ay rear-wheel drive. And Subaru agreed. So pinili ni Toyota ang 20-year na veterano nilang chassis engineer na si Tetsuya Tada. Pinatawag ng VP ng Toyota na si Akio Toyoda si Tetsuya sa office niya para sabihin na gusto nila gumawa ng sports car at si Tetsuya ang napili nila para sa project na ito. Sa sobrang tuwa ni Tetsuya, nag-agree agad siya kasi he dreamed of building a sports car for Toyota since forever. Walang forever, gago ka! Tinawagan niya agad ng isa sa mga kaibigan niya na chassis engineer din na si Yoshinori Sasaki para tulungan siya sa sports car project na ito. This was his chance to make his dream of building a sports car come true. So, gumawa sila ng isang team at isa sa mga team members nila ay naging owner na ng 5 AE86. You know, Initial D, Tofu Car, Hachiroku. So naisip nila na itong sports car na bubuin nila, kailangan itong maging small, light, at simple. Parang yung AE86. At first, parang hindi matutuloy itong project na to kasi nung tinanong ng mga big bosses ng Toyota si Tetsuya kung anong pwede nilang gamitin para mabenta itong sports car na ito, kung mabilis ba ito, kung malakas ba ang power, ang sagot ni Tetsuya and I quote, wala. Bubuo lang sila ng sports car na ang only selling point was fun to drive. Wala nga silang specific goal para sa kotse na ito. Kasi normally, pag nag-produce ng bagong kotse ang isang manufacturer, gagawa sila ng lap times and also acceleration benchmarks. Pero sila, hindi. The car would just be, fun to drive. Dahil dito, na-delay itong sports car project nila ng 6 months. Pero nung tinesting ng mga bosses ng Toyota ang prototype na ginawa nila Tetsuya, na in love agad sila sa kotse. So, nag-decide ang mga big bosses ng Toyota na continue itong sports car project na ito. Sometimes, kailangan mo lang talaga i-prove yung sarili mo sa boss mo na tama ka. Part 2. Paano nila binuo? Ginamit ni Tetsuya ang family tree ng Toyota for inspiration. Ang pinaka-sportiest na kotse ng Toyota ay yung MR2 kasi mid-engine layout ito. And almost all supercars are mid-engine layout. Dinicide ng team nila na magiging simple lang ang bubuin nilang sports car.
front-engine, rear-wheel drive sports car. Ang ending, yung pangalawang sportiest car ng Toyota na Sports 800, ang magiging foundation ng bagong sports car nila. Ang makina ng Sports 800 ay isang maliit na boxer engine. Since boxer engines are flat, they can put it really low in the car. Mai-lower ng boxer engine ang center of gravity ng kotse, which improves handling. Nagustuhan ni Tetsuya at Yoshinori ang idea ng boxer engine para sa sports car nila. Pero may problema. Hindi gumagawa ng boxer engines si Toyota. Luckily, especially si Subaru pagdating sa boxer engines. Ito ang ginamit nilang makina sa lahat ng kotse nila since 1966. Parang conventional engine lang ang boxer engines, except the pistons travel sideways, perpendicular to the ground instead na vertically or diagonally. Ito ang reason kung bakit smooth at well-balanced ang boxer engines. So, si Subaru ang naging in charge sa development ng engine para sa project na to. Ginamit nila ang existing engine nila na F820 engine with Toyota's D4S fuel injection system. Dahil dito nabuo nila ang F820D boxer engine. Pero hindi siya katulad ng ibang Subaru engines kasi hindi siya naka-turbo. It only produced 197 horsepower and 151 Nm of torque. However, napaka-unique ng sports car na ito kasi walang masyadong two-door sports car na may boxer engine. Maliban na lang sa Porsche. So, ni-reveal ni Toyota ang project nila sa 2011 Tokyo Motor Show. And this was a big deal. And it's official. Toyota was back in the affordable sports car game at kapartner niya si Bes, si Subaru. Ang ngayon na mag-best friends na si Toyota at si Subaru will both sell this car under different names. The Toyota GT86, Subaru BRZ, at si Scion FRS. Teka, paano nasali dito si Scion? Si Scion ay yung youth-oriented brand ni Toyota sa United States. Ang problema, hindi mga younger buyers ang bumibili ng Scion. Ang main buyers ng Scion ay senior citizens. For example, yung Scion XB. Ang bumibili ay seniors kasi napakadali sumakay at lumabas sa kotse na ito dahil sa box shape niya. So, dahil dito, nag-decide si Toyota na ibenta ang GT86 sa US as the Scion FRS. The car went on sale in 2012. Para sa 2013 model. Ang daming na-impress at na-in-love sa 86 at sa BRZ at naging huge sales success ito sa US and around the world. In the US alone, they sold 27,000 units between the two versions in 2013. Yung McPherson strut front at multi-link rear is great in the city and also made it fun on twisty roads. Madali siyang i-maneuver around traffic, guys. Also, yung skinny Prius tires, it made it easy for someone na i-drift yung 86. At dahil under 200 horsepower lang siya, it made the car very forgiving sa driver. Sinabi nga din ni Akio Toyoda na the car responds to good driving skills. It is definitely a driver's car. So ano ang difference between the GT86 and the BRZ? Ang BRZ ay mukhang nakasmile at yung GT86 ay mukhang galit. Magkaiba din ang tuning suspension nila. The BRZ with more stability while the GT86 is more agile. It's official. Toyota is back in business. Part 3. Ngayon, pinayagan ng Subaru ang in-house performance division nila na si STI na i-produce ang BRZ TS. Nilagyan nila ng Brembo brakes, Michelin tires, STI suspension at stronger drive shaft. 500 BRZ TS's ang produce ng STI in 2013 at available lang siya in Japan. At sa US naman, nag-produce din si Toyota ng FRS Special in 2015. Naka-TRD body kit, quad tip exhaust at TRD lowering springs. Available lang siya in yellow. But, hindi pa rin turbocharged. Kaya marami nang mamakaawa kay Toyota at Subaru na i-turbocharge na nila ang 86 at BRZ.
Anyway, in 2016, sinara na ng Toyota ang Scion brand. Rest in peace. So yung mga FRS naging officially GT86 na din. Game changer itong GT86 in 2012 kasi na-capture nila yung nostalgic feeling na kinikrave nating mga car enthusiasts sa mga bagong sports cars ngayon. Yung simplicity at pagiging agile. But after 5 years of production, na-notice ng mga drivers ng 86 na mabagal pala siya. It does 0 to 60 in 6.3 seconds. Ito yung reason na ang dami nagsasabi na dapat iturbo na lang nila yung GT86 at yung BRZ. Kasi it makes perfect sense. Parehas sila ng engine ng 2015 WRX, but with a turbo. Nagpo-produce ito ng 260 horsepower. At yung BRZ weighs 500 pounds less than the WRX. So, it really makes sense. But sabi ni Tetsuya in an interview with caradvice.com na pag tinurbo nila itong GT86, kakailanganin nila ng ibang platform. Kasi pag naglagay sila ng turbo, yung extra weight inside the hood will upset the car's balance. Pero kung ako ang tatanungin, I would have turboed it anyway. Part 4. So ano na? Ni-reveal ng Subaru ang bagong 2022 Subaru BRZ late last year. Mukha siyang cross between the Corvette and the Porsche. But kung ako ang tatanungin, I think it looks pretty good. But wala pa ring turbo. Instead, ginawa nilang 2.4-liter boxer engine ang makina nito and it will produce 228 horsepower and 184 Nm of torque. Bakit wala pa ring turbo? Kasi pag tinurbo nila ang BRZ, magiging mas mahal ang SRP niya. Also, siguro ayaw nila matapakan yung paa ng Subaru WRX STI at Mark V Toyota Supra. So to compromise with the request of the car enthusiasts out there, ginawa na lang nilang 2.4 liter ang makina ng bagong BRZ. And it will come with a 6-speed automatic with paddle shifters or a 6-speed manual transmission. At magiging available siya in late 2021. Pero wala pang news as of now kung magiging available siya dito sa Pilipinas. And as for the GT86, wala pang ina-announce si Toyota. Pero may mga kumakalat na news sa internet na ang magiging pangalan daw ng bagong kotse ay the GR86. Anyway, ngayon, alam mo na ang history ng GT86/BRZ. Kung marami ka natutunan sa video na to, please consider subscribing. And also, let me know sa comment section below kung anong kotse naman ang gusto nyong i-cover ko sa next video. Kung gusto mo naman malaman kung paano bumili ng modified na kotse dito sa Pilipinas, check mo itong video na ito. Or kung gusto mo naman ng list kung anong kotse ang pwede mong bilihin, itong playlist na to ay para sa'yo. Anyway, I'll see you on my next video.